Hi guys! Welcome back sa aking munting kusina. For today's episode ay isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin. Napakadaling gawin at affordable lang ang mga ingredients. Gagawa tayo ng binangkal. So wag na natin patatagalin pa, let's get started. So first ay i-prepare muna natin yung ating dry ingredients. Starting off with our flour. Gagamit ako dito ng third class na flour. And yes, you can use all-purpose flour. Gagamit din tayo dito ng isang sachet ng baking powder or 4 tablespoon ng baking powder for this recipe. At syempre, para mas level up ang lasa at sarap ng ating binangkal, ay gagamit tayo dito ng Jersey powdered milk. 3 sakto pack ang gamit ko dito or pwedeng 3/4 cup ng Jersey powdered milk ang gamitin nyo. Mag-a-add din tayo ng 1 teaspoon of salt and 1 cup ng white sugar. You can adjust the amount of sugar depende sa preference nyo. Pero para sa akin, sakto lang ang 1 cup. Then mix lang natin itong mabuti. At gagamit din tayo dito ng 2 medium-sized eggs. Kung large naman ang gagamitin nyo, ay pwede na isa. At mag-a-add din tayo syempre ng water. 1.5 cup lang muna ang nilagay ko. And 1/4 cup ng vegetable oil. Or any cooking oil, wag lang yung may matapang na amoy. Then mix everything well. Gamit ang ating malinis na mga kamay, ay masahin natin itong mabuti hanggang sa ma-absorb na ng ating dry ingredients yung ating wet ingredients. At dahil nga sa iba-ibang absorption ability ng flour, pwede kayo mag-add ng water kung sa tingin nyo ay masyadong dry ang inyong dough. Yung na-add ko dito ay nasa 1/8 cup lang ng water. Now, cover and rest natin ito for 30 minutes. After 30 minutes, ay cut natin yung ating dough into equal size. Gumamit ako ng kitchen scale para pantay-pantay yung laki ng ating binangkal. Bawat isa ay nasa 40 to 42 grams, tapos ay roll lang natin ito into a bowl. At syempre dahil sa ito ay binangkal ay hindi mawawala ang sesame seeds or linga. Lunga naman ito sa Bisaya. Tapos ay i-coat lang natin ng sesame seeds yung ating binangkal dough. Konting tip lang para mag-stick talaga yung sesame seeds sa ating binangkal ay dapat rest nyo muna ito ng mga 10 to 15 minutes lang na walang takip before frying para lang mag-stick yung ating sesame seeds. Mag-init tayo ng enough oil for frying over medium heat. Gumamit tayo ng barbecue stick to check kung ready na yung oil natin. Pag may nakita na kayong bubbles sa dulo ng stick, ay set natin yung ating kalan to medium-low heat, saka natin i-fry yung mga nagawa natin. Guys, make sure na yung apoy natin ay nasa medium-low heat lamang para hindi bigla yung pagkaluto ng ating dough. Pag malakas kasi yung apoy natin, ang outcome ng ating binangkal ay luto na sa labas pero yung pinakaloob niya ay hilaw pa. So alalay lang po tayo sa apoy.
And ready to serve na, at syempre pwede nang ibenta ang ating napaka-blooming na binangkal. Ito ay crunchy on the outside pero malambot yung loob dahil third class na harina ang gamit natin. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano gumawa ng masarap na merienda or pangbenta na hindi kailangan ng malaking puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!